Good morning. Good morning. Ayan, ang baby. Morning. Down kita sa inyo. Morning. Ma-breakfast kaming mga 7:30. Ready na ako. Ready naman si Naimbe. Inda sa road. Ma-upload kami duman sa room ninda. Diyan uli, day 2, digdi sa Gold Coast. After kang breakfast, may mapunta kami sa Byron Bay. Sa aga, ay madumanggag sa movie world sa road. While kami, mapunta kami sa Mega ni Manay. Nakalaog naman kami sa movie world. Kunyam, hapon, mabalik na kami sa Brisbane. Duman mi naman ipapasar sa road. Duman ako muna sa room na road. Duman ako matambay, ready naman ako. Napunta kami ngunyan sa baba. Inirinuta na kami magbaraba nindang. Marayo na sila sa room nindang. O yan pala sama ano yung sa kasirot o tanagjaraging. Maray pasinda. Good morning. Hello. Nicole. Bukas kami mapunta kami duman sa ma-breakfast kami. Ano, digdi? Digdi na yun. Oh, yun na yun. Good morning. Yes, it will fall here. Oh, you wait for it. Yeah. It will fall here. Good morning. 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 Hindi kami ma-breakfast. Ayan ang food. You don't want to break the camera this early, do you? I was joking. He won't fit in the screen. Yeah, you need the wide angle lens for me. Ito, pepper yung toasting bread. You would like to toast. Ayan, ang baby. Ma-breakfast na. Here we go. Sit. Balik mo na lang yan, sayang. Morning. Morning. The chaos of the morning. No, it's not. Yaong kita sa ngunyan Embel. Nagtungo na kami sa sarong part para mag-lunch. Nini o, kapag Yan o. Ang samoyang para luto hali sa Hong Kong. Ganda naman ako yun. Lininigan na. Yan, naluto na. Wow.
Nag-short siya, Jo. Yun naman yung mga bagay, ha? Nakasurot. Pero grabe lipot.